Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Uklay. Taong 1997, Sibulan, Negros. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Uklay malapit sa may sapa. Dahil sa maraming mga isda ang naninirahan doon, kaya na may pangingisda ang pangunahing pinagkukunan nila ng hanap buhay. Dahil sa dun siya isinilang at nagkaisip, hindi niya maipagkakailang alam na niya ang lahat ng parte ng lugar. Mahilig kasi itong maglakwatsa si Uklay. Kahit may pamilya na siya, palagi pa rin siyang sumasama sa kanyang barkada. Minsan nga, mas pinapaboran niya ang mga ito kumpara sa kanyang pamilya. Subalit sa kabila ng kanyang baluktot na pag-iisip at pag-uugali, patuloy pa rin yung nakikisama sa kanya, alang-alang sa kanilang mga anak. Isang araw, nagkayayaan ang kanyang mga kaibigan na mangunguha ng isda at iba pang laman tubig sa sapa. Nagkasundo din silang ibenta ang mga ito at ang mga matitira ibabahagi sa kanilang pamilya. Yung nalikom naman nilang pera, hahatiin nila yon at ang sobra kanilang ipang-iinom. Matapos nilang mapagkasunduan ng mga bagay na yon, halos tuwang-tuwa naman itong si Uklay. Pag-alak kasi ang usapan, kahit saan pa mang lupalop ang inuman, gagawa yun ng paraan para hindi lumiban. Sa pagsapit ng araw na kanyang pinakahinihintay, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa at mga anak. Pag-alis niya sa kanilang tahanan, kabiling-bili na nito sa kanya na huwag magpapagabi sa bahay ng kanyang barkada. Tumangulang naman ito, ngunit lingid sa kaalaman ng asawa niya, nakahanda siyang suwayin yon kung labis niya itong kinakailangan. "Huwag kang tumango dyan, Uklay. Mangako ka. Alam mo naman kami lang nandito. Wala tayong kapitbahay. Paano na lang kung may mangyari sa amin? Mababalik mo pa ba?" Nag-aalalang wika ng misis niya matapos siya nitong masilayang dahan-dahang naglalakad papalayo. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napalingon sa kanyang asawa na para bang iritableng-iritable na sa mga bagay na naririnig niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, mahinahong sumagot naman siya dito ng, "Di maaga pa kayong magsara. Ikandado niyong lahat ng pinto. Mamaya pag-uwi ko, kakatok lang ako. Ikaw, namumuro ka na. Kapag nga alis ako para maghanap buhay, nagkakaganyan ka." Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, minabuti na nitong huwag sumagot, bagkus ay manatili na lamang tahimik habang malalim na nag-iisip. Sa paglayo ni Uklay sa bahay nila, ni katiting na konsensya wala siyang naramdaman. Sa pagdating niya sa sapa, agad namang bumungad ang mga kaibigan niyang naghahanda para sumisid. Siya naman noon, inihanda na din ang kanyang mga lambat at iilang mga pamingwit na merong mga pain. Makalipas ang ilang oras ng kanilang pangingisda, medyo nangangalahati na nga ang kanilang nakuha. Sakto naman noong hindi pa sumasapit ang tanghali, kaya meron pa silang ilang oras para makapagbenta sa baryo. Nang mapuno na nila ang lahat ng baldeng kanilang kailangan, agad naman silang tumungo sa baryo para yon ay maibenta sa merkado. Halos kalahati ng araw nila noon ay iginugol nila sa merkado para lamang maubos ang mga isdang kanilang nakuha. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, sakto naman noong mga maliliit na isda at alimango na lamang ang natira. Dahil sa alam nilang hindi na nila yun mapapakinabangan, kaya na may nagpasya silang gawin na lamang itong pulutan. Bago sila tuluyang maghiwa-hiwalay,
na pagkasunduan nilang gaganapin ang inuman sa bahay ng kanilang kumpare. Bagaman medyo may kalayuan ito sa bahay nila Uklay, hindi niya yun gaanong pinansin. Dahil sa isip-isip niya, malulugi siya kapag hindi siya sumama. Sa pagbagtas niya ng daan pauwi, patuloy naman niyang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang nais gawin. Alam ni Uklay na hindi siya papayagan ng kanyang asawa kung hindi sapat ang dahilang ilalahad niya. Ayaw naman niyang mag-away silang dalawa, kaya na may nagpasya siyang idahila ng kanyang kaibigan. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang iniabot ang salaping kanyang daladala. Matapos yan, naligo na siya at kasabay nito ang dali-dali niyang pag-alis doon. Halos mangiyak-ngiyak na noon si Uklay habang nagpapaalam sa kanyang asawa para lamang siya ay mapahintulutan. Dahil sa alam na nito ang kanyang pagkatao kung kaya't hindi yun gaanong naniwala. Nang dumating na sa puntong naririndi na siya sa mga sinasabi nito, minabuti niyang umalis ng hindi nagpapaalam kung saan siya tutungo. Bago siya lumabas ng kanilang bahay, padabog naman siyang nagwika sa kanyang asawa ng, "Uuwi din ako mamaya. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Basta ako importanteng makapunta ako ron." Dahil sa kanyang sinabi, wala na itong nagawa kundi ang umiyak. Sa pag-alis niya sa kanilang tahanan, kitang-kita niya ang kanilang pinakabunsong anak na animoy nakaturo sa kanya. Hindi naman niya yun pinansin, lalo pat ang tanging nasa isip niya ay ang uminom ng alak. Nang marating na niya ang tahanan ng kanyang kaibigan, sama-sama na silang tumungo roon. Ang isa sa mga itong nag-aalala para sa kanyang pamilya, lumapit sa kanya para kausapin siya. "Uklay, sigurado ka bang sasama ka? Yung pamilya mo, sino magbabantay sa kanila? Mabuti sana kung makauwi tayo ngayon, pero naniniwala akong malabong mangyari yun." Wika ng kanyang kaibigan. "Ano ka ba? May mga isip na yon. Alam na nila kung anong gagawin. Tsaka isa pa, sino namang magtatangka sa kanila? Alam naman ng lahat na masalat pa ang pamumuhay namin kesa sa mga daga." Pabirong sagot naman niya sa kanyang kaibigan. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip nito, hindi naman niya pamilya ang mag-iina ni Uklay, kaya na may baliwala rin ang kanyang pag-aalala. Makalipas lamang ang kalahating oras na paglalakad, narating na nga nila ang bahay ng kanilang kumpare. Nadatnan nila yung naglalatag ng mesa at mga upuan sa labas ng bahay nito bilang paghahanda sa nalalapit nilang pagsisiya. Sa pag-upo nila Uklay sa silya, halos hindi na sila nakatayo, gawa ng karamihan sa mga pagkain ay nasa hapag na. Umiikot na din ang baso ng alak kung kaya't minabuti niyang kumain ng mabilis upang magkaroon ng laman ang kanyang tiyan. Sa paglipas ng oras, ramdam na ni Uklay ang kalasingan. Yung paningin niya umiikot na, habang yung mga paa naman niya unti-unti nang namamanhid. Nag-uumpisa na ding tumawa ng lakas ang kanyang mga kasama kahit wala namang nakakatawa sa mga pinag-uusapan nila. Rinding-rindi na din si Uklay sa kanyang katabi, gawa ng kahit magkalapit lamang sila, pasigaw yun kung magsalita. Sa pagpapatuloy ng masaya nilang inuman, kung saan-saan nakarating ang kanilang mga paksa. Yung iba nagkakanya-kanya na, habang sila Uklay naman, piniling mapag-usapan ang mga misteryosong pangyayari sa kanilang lugar. Nagbahagi ang iilan sa kanila ukol sa mga karanasan nito sa engkanto, habang ang iba naman nagbahagi ng kanilang mga karanasan ukol sa aswang. Karamihan kasi sa kanilang magbabarkada, naniniwala talagang totoo ang mga nilalang na hindi nakikita. Maya-maya pa,
Bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kaibigan niyang nakipag-usap sa kanya kanina nang bigla itong bumulong sa kanya ng, "Yan ang gusto kong marinig mo kanina, Uklay. Totoo sila. Alam mo ba, noong nakaraang gabi, may nakita akong lumipad sa itaas ng bahay namin. Nasisiguro kong nag-iikot ang mga demonyong yan at naghahanap ng lugar na maaari nilang makainan." Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang tinapik ang pisngi nito, sabay sagot ng, "Tigil-tigilan mo nga ako. Ikaw kanina ka pa ha. Gusto mo lang akong huwag pasamahin para makarami pa kayo eh. Ano ako, tanga?" Nang marinig naman yon ng kanyang kasama, tumawa lang naman ito ng malakas, sabay dahan-dahang lumayo sa kanya. Si Uklay naman noon, minabuting makipag-usap na lamang sa mga kaibigan nila para naman kahit papaano kumalma na ang kanyang sarili. Sa pagsapit ng 11:11 ng gabi, habang patuloy pa ring nag-iinuman ang kanilang grupo, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng malalakas na pagkumpas ng hangin sa langit. Alam nilang may malaking ibon ang dumaan dahil hindi naman nila naramdaman ang pagsimoy ng malakas na hangin sa paligid. Pagsilay nila sa itaas na bahagi ng kanilang kinaroroonan, wala naman silang nakita maliban sa bakas ng amoy ng dumaang nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti na silang nagtaka sa kadahilanang nasisiguro nila na walang ibon ang nagdadala ng ganoong kabahong amoy. Halos inabot din sila ng ilang minutong pananahimik hanggang sa bigla nilang marinig ang pagbibiro ng isa nilang kasama. "Ano ba kayo? Para ibon lang natatakot kayo. Malay nyo, may dala lang yung patay na pagkain. Sige na, Uklay, inumin mo na yung hawak mo. Kanina pa yan sa kamay mo eh. Baka magkaugat yan." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanilang paksa sa mga aswang at sa mga abilidad nitong tinatangan. Pagmamalaki pa ng iilan nilang mga kasama na kapag nakasilay sila ng mga aswang pag-uwi nila, hindi nila yun sasantuhin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kung ano-ano na ang sinasabi ng mga ito tungkol sa mga aswang. Si Uklay naman noon, minabuting makisabay na lamang para naman hindi mabaling sa kanya ang usapan ng kanyang mga kaibigan. Lumipas pa ang ilang minuto, doon na nawala ang takot nila sa nilalang na dumaan. Ang kanyang mga kasama noon, mayat maya na ang pagtayo habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Ang nasa tabi naman niya, walang sawang hinahamon ng aswang kahit sila lamang ang naroroon sa lugar. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman na meron palang mga nilalang ang nakakarinig sa kanilang mga usapan. Bago pa man noon sumapit ang 12:00 ng hating gabi, sa hindi malamang dahilan, nakarinig sila ng isang napakalakas na kalabog sa mesang kanilang pinag-iinuman at kasabay nito ang pagsilay nila doon ng binti ng isang bata. Naliligo ito sa sarili nitong dugo, kaya naman noong una nila itong makita, hindi agad nila yun napansin na isang buong binti pala ito ng bata. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman silang nagsitakbuhan patungo sa loob ng bahay ng kanilang kaibigan. Ngunit sa pagdating nila sa entradang pinto, nang mapagtanto nilang sarado na pala ito, kaya na may wala na sila noong magawa kundi ang tumungo sa ilalim ng papag para sumilong pansamantala. Makalipas lamang ang ilang minuto, rinig na nila noon ang tunog ng wakwak sa buong paligid. Nararamdaman din nila ang malakas na pagsimoy ng hangin sa himpapawid, indikasyon na umiikot yun sa tahanang kanilang pinagsisilungan. Bagaman takot na ang kanilang grupo,
Pinili nilang kumuha ng kani-kanilang mga armas para maipagtanggol ang kanilang mga sarili kahit papaano. Matyaga sila noong naghintay sa mga nilalang na maaaring lumapag hanggang sa dumating ang puntong doon na nga sila nakarinig ng malalakas na pagbagsak na siya namang dahan-dahang sinasabayan ng mga pagyapak. Pagsilay nila Uklay sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan, nakasipat sila ng isang kulay abong mga paa na merong mahahabang puting kuko. Napakaraming balahibo din ng mga paang yon, kaya na may alam na alam nilang hindi yun ordinaryong tao. Sa paglapit ng nilalang sa ilalim ng papag, doon bumungad sa kanila ang mga pakpak nitong malalapad. Nagsimula na ding bumaho ang paligid na siya namang sinasabayan ng mga malalalim na pag-angil. Habang patuloy nilang pinakikiramdaman ng nilalang, merong isa sa kanilang kaibigan ang naglakas loob na undayan niyo ng saksak. Paglapit nito sa pinakadulong parte ng papag kung nasaan ang wakwak, dahan-dahan naman itong inilabas ang kanyang punyal na siya namang mabilisang pinigilan ni Uklay. Segundo lang noon ang dumaan nang muli nilang marinig ang paglapag ng 5 sa mga kasama nito. "Nababaliw ka na ba? Akala mo pupunta yan dito na nag-iisa?" Bulong niya sa kanyang kasama. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad naman yung kumalma. Ang ginawa nila, muli silang bumalik sa pinakagitnang bahagi ng papag kung saan naroon ang kanilang kasama. Lumipas pa ang 10 minuto, hindi pa rin sila tinatantanan ng mga nilalang na yon. Ang iilan sa mga aswang na naroon ay paisa-isang tinatawag ang kanilang mga pangalan na parabang alam na alam ng mga ito ang tungkol sa kanilang pagkatao. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik nang marinig nilang magwika ang isa sa mga aswang ng, "Akala ko ba matatapang kayo? Ba't kayo nagtatago sa ilalim ng papag? Hindi nyo ba kayang patunayan ang mga sinabi ninyo kanina? Pasalamat kayo, busog kami. Dahil kung hindi, uubusin namin kayong lahat dyan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinadyaka ng pundasyon ng bahay na siya namang mabilisan nitong ikinauga. Sila Uklay noon, na natili namang tahimik, bitbit ang kanilang mga panalangin na sanay sa madaling panahon, lumisa na ang mga nilalang na yon. Akala niya ganun ang mangyayari, pero nang masipat nilang tumuwad sa kanilang harapan ng aswang, wala na silang nagawa kundi ang lumaban. Dahil sa alam nilang papasok ito sa ilalim ng papag, kaya na may napilitan na sila doong lumabas. Sa pagdating nila sa bakuran, agad naman silang napalibutan ng 3 aswang na tila bang nakabaluktot ang mga gulugod sa likod. Naglalaway ang mga ito habang nanlilisik ang mga mata na siya namang nagbibigay na labis na takot sa kanila. Ang hindi roon makakalimutan ni Uklay ay ang baliko nitong leeg at pagmumuka. Ang pagtingin niya sa nilalang na yon ay kahalintulad sa mukha ng isang kuba. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita na nila ang dahan-dahang paglapit ng mga nilalang. Nang maramdaman nilang wala na silang pagpipilian kundi lumaban, buong tapang naman silang sumugod sa mga ito. Hiram-hiram nila noon ang tapang na nanggaling sa alak, kung kaya't hindi sila madaling natigalpo ng mga aswang. Sa pag-uumpisa ng labanan sa pagitan ng kanilang grupo at ng mga aswang, ramdam nila Uklay ang pagiging dehado nila sa laban. Ang dalawa sa kanila noon, nasipat niyang walang malay matapos itong sapaki ng aswang. Habang patuloy siyang nakikipaglaban sa isang wakwak, maigi naman niyang pinag-iisipan kung papaano makatakas sa mga kamay nito. Nasisiguro kasi ni Uklay na kahit anong gawin niya, wala siyang tsansang manalo. Maya-maya pa, pagsilay niya sa likurang pinto ng bahay ng kanyang kumpare,
nasipat niya yung medyo marupok na. Ang ginawa niya, ipinagpatuloy ang paghampas ng hawak niyang tipak ng sanga sa aswang hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon para tumakas. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang masipat niyang binaling ng aswang ang paningin nito sa isa niyang kasama, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo. Pagdating niya sa pinto, buong lakas naman niya yung sinipa at kasabay nito ang mabilisan niya doong pagpasok. Ayon kay Uklay, na kahit gawa sa nara ang nakita niyang mesa sa loob, nagawa niya itong maiharang sa pinto. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't doon pa lamang tumigil ang aswang sa paghabol sa kanya. Bago yun umalis sa harapan ng pinto, nagbilin ito ng isang kapangi-pangilabot na sikreto na ikiniyanig ng kanyang buong pagkatao. Naaamoy ko sa iyo ang malakas na dugo ng batang napatay ko. Sigurado kong ikaw ang ama niya. Wika ng aswang. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung tumakbo papalayo. Si Uklay noon, naiwang tulala sa harapan ng mesa habang pilit pinag-iisipan ang mga bagay na narinig niya. Maya-maya pa, nang maramdaman na niyang tahimik na ang buong paligid, dali-dali naman siyang lumabas para tingnan ang kanyang kasama. Nang mapagtanto niyang nasa maayos namang kalagayan ng mga ito, agad naman siyang humingi ng pabor na kung maaari bang samahan siya pabalik sa bahay nila. Ngunit dahil sa takot ng kanyang mga kaibigan noong gabi, ni isa sa mga ito walang naglakas ng loob na sumama. Bagaman nauunawaan niya ang sitwasyon ng mga ito, kahit papaano hindi niya pa rin maiwasang sumama ang loob. Dahil sa alam naman niyang wala siyang magagawa, minabuti na lamang niyang maghintay ng umaga. Habang nagpapahinga sila sa loob ng bahay ng kumpare niya, lahat sila tulala. Hindi na rin sila nakakaramdam ng kahit na anong kalasingan sa kanilang mga katawan dahil sa mga nangyari. Halos inabot sila noon ng umaga na walang natulog kahit isa sa kanila. Nang mapagtanto ni Uklay na medyo tirik na ang araw, doon pa lamang siya nagpasya na umuwi. Hindi na siya nagpasama pa sa mga kaibigan niya, maliban sa isa doong nagpupumilit sumama. Halos magsuntukan na nga sila noong dalawa, subalit hindi niya pa rin yon napigilan. Dahil sa paghahangad ng kaibigan niyang sumama, kaya na may hindi naglaon sumang-ayon na din siya. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang mga nangyari noong gabi. Ayon sa kaibigan niya, kaya lang naman siya sumama dahil narinig niya ang sinabi ng aswang kay Uklay. Nagkataong kasing nasa gilid na siya noon ng dingding matapos tadyakan ng mga nilalang na kanilang kalaban. Dahil sa sinabi nito, kaya na may muli na namang nanumbalik ang labis na pag-aalala ni Uklay sa kanyang pamilya. Pagsilay niya sa bahay nila, nasipat niyang bukas ang pinto nito, ngunit kahit saan mang dako siya tumingin, hindi niya mahagilap ang kanyang asawa o kahit isa sa kanyang anak. Habang papalapit siya sa bahay nila, doon na siya kinakabahan sa kadahilanang may mga nasisipat siyang kalmot ng mga nilalang sa dingding ng bahay nila na gawa sa pinagtagpi-tagping dahon ng nipa. Sa pagpasok nila sa loob, doon nila nakita ang lahat ng kanilang mga gamit na nakakalat. Marami din silang nasipat na dugo sa paligid, indikasyon na pinasok ito noong gabi. Matapos niyang masilayan ng mga bagay na yon, ramdam na ramdam naman niya ang panghihina ng kanyang katawan. Sa puntong yon, nanumbalik sa kanyang memorya kung gaano kahalaga ang kanyang pamilya para sa kanya. Nang marating na nila ang silid ng kanyang asawa, doon niya natagpuan ang mga nakahilerang paa ng kanyang mga anak. Katabi ng mga paang yon ang pugot na ulo ng kanyang asawa
na halos hindi makilala. Sa sobrang takot ni Uklay sa kanyang mga nakita, hindi niya napansin na tuluyan na palang kumawala ang kanyang wisyo sa kanyang katawan. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa bahay ng kanyang kaibigan. Nang akmang babangon na siya, agad naman siya nitong hinawakan sa balikat habang nagwiwika ng, "Magpahinga ka na muna. Huwag kang mag-alala. Nailibing ko na ang katawan ng iyong pamilya. Kumalma ka lang, Uklay. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagwala. Pinagsusuntok niya ang dingding ng silid, ngunit alam niyang kahit anong gawin niya, hindi na niya maibabalik ang mga mahal sa buhay niya na nawala. Yung kaibigan naman niya, pinilit intindihin ang kanyang sitwasyon, gawa ng alam din ito kung gaano kasakit ang mawala ng mga minamahal. Sa paglipas ng panahon, nanatili itong si Uklay sa poder ng kanyang kaibigan. Tuluyan na din silang kumalas sa kanilang grupo sa pangakong habang buhay na silang tatalikod sa bisyo. Pero alam niyo ba na hanggang sa pagtanda nitong si Uklay, hindi pa rin niya malimot-limot ang kanyang sarili na naging isang pabayang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang kawawa naman yung pamilya nito ni Uklay. Alam niyo yun, kasi tama nga naman yung asawa niya. Sinong magbabantay sa kanila kapag wala siya ron? Tapos masyadong naging kampante kasi si Uklay. Siguro sa loob ng maraming taon na ginagawa niya yun, naging kampante na talaga siya na kahit naman umalis ako nang umalis sa bahay, wala namang mangyayari. Kaso, nagkataong gutom yung mga demonyo tas dumaan sa bahay niya. Ayun, nalintikan yung buong pamilya niya. Pero may part sa kwento na parang nagpakita na ng senyalis yung isa sa mga anak niya na mamamatay sila eh. Yung pag-alis niya ng bahay, tinuro siya. 'Di ba? Parang yun na yung signus kung tawagin eh. Kaso binaliwala ni Uklay kasi anong gusto niya? Unahin yung bisyo, yung inuman, alam niyo yun, yung yabagan sa kaibigan. Kaso nga lang, yun, kawawa talaga yung pamilya niya. Ubus eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.